Hindi naman na nabibigyo. Hindi, dyan eh. Tama na video. Maubos battery niya. Baba mo na to. Tingnan niyo po, bumabaliktad po ang mundo. Nahulog. Kuya lang. Bumabaliktad po ang Kuya, mundo. Kurt. Ay, salamat, tumigil na rin. Up, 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 pingit po ang mundo. Kakanta si 30 ng Gangnam Style. Gangnam Style. 1, 2, 3, go! Whoppa Gangnam Style. Whoop, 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 whoop. Whoppa Gangnam Style. Whoop, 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 whoop. Tapos na ang video ni Kuya. Ayan, stop mo na yan, lobat mo. Di pa kayo. Stop, eh, sino ba video mo? Ay, no, sarili ko. Nasa salamin. Lumapit ka doon sa salamin para makita mo sarili. May nanggagay po! Eh, wag yan, kay mami yan. Di tayo pagod. Ang pangat ni Kuya. Gid niya. Kunin mo yun, sinturong. Tabi mo doon. Baba mo na ito namin. That's enough. Hey! Enough is